لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا تباركت تطيب من تشاء

Bukod lamang po sa kanya at ang kanyang Alhamdulillah, nandito po tayo ulit sa ating pong programa kung saan natin ay pinag-usapan ng ating paksa na nakaraan na paksa. Ito ay nagsasaad kung saan na nangahulugan ang title at ang ating pong uh, magiging uh, diskasyon o ang ating ipagpahiwati sa ating pong mga taga-subaybay sa ating programa ngayong araw. Alhamdulillah, ang ating pong panibagong paksa kung saan natin ay pinag-usapan. No? Pag-usapan natin ngayon, ito ay nagngangalang sa title na ito ay kung saan dinatawag eh, na ito ay uh, kagutuman. Ano po sa tingin po ng ating mga mistisismo sa ating pong mga nating pag-aralan ngayon. Ano po? ang ating po mga nababanggit ang kung saan ay sinasabi po ng ating Panginoong Allah ito ay nakasad at sinasabi sa kanyang uh, libro takilang libro na Quran al-Karim A'udhu billahi minasyaitanur rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhal ladhina amanu in tattakullaha yaz'allakum furkana ila akhir al-ayati sharifa wa sadakallahu al azim Alhamdulillah kung na ating po sinasabi ng ating uh, Panginoong Allah kung saan ito ay sa kanyang revelation na nakasaad po sa uh, kaisahang Diyos, kaisa-isahang Diyos. Ito ay sinasabi niya na na kung sino man ang aking um, ang kung sino man ang nananampalataya ano po ay sinasabi na ay uh, magmamatakot kayo ay ito po ay ang ating uh, yes alde uh, kung saan ang sinasabi ano po? ito ay yes furkana ito ay sinasabing niya na ito kung kayo ay magiging matakutin ano po ang Allah po subhanahu wa ta'ala ay bibigyan po kayo ng daan kung an kung saan ito ay parabang uh, para bang uh, maluwang at uh, hindi ganong kahirap ang mga daanan kung saan nating a uh, gusto nating inahangad sa ating pong buhay. Ano po? Ang ibig na sabihin dito ay uh, sinasabi na na in tattaqullaha yaj'al lakum Ito ay kung kayo ay magmamatakutin sa ating pong Panginoong Allah. Ano po? Ito ang aking po Panginoong Allah ay uh, sinabi niya na ang kahirapan o ang ang falsehood kung saan ito ay hindi gano'ng kalinaw para sa ating mga hangarin ano po ay para lamang uh, ngunit sa dahil sa ating nating pagkakatiwala at malakas ang ating uh, kanya ito daw ay magiging malinaw ang ating paraan kung saan matuklasan at uh, makita nating ang katotohanan ano po ito ang ating nating nabanggit sa kaniyang revelasyon ng ating pong uh, Panginoong Allah sa pangalawa kung saan ito ay nating uh, pinaka main uh, topic kung saan ito ang ating paksa. Ito ay nagsasad kung saan ito ay uh, sinasabi ng kagutuman sa tingin po ng ating mistisismo. Ano po? Ito ay isang kung saan nating ay tinatalakay dahil po sa ating pinaka main at ang ating pinaka nagiging uh, paksa ng ating mga programa ay patungkol po sa aklat ng Islam ano po? ito ay ang mga kaugalian sa Islam ano po? sa reliyon nating Islam ito ay sinasabi ng ating pong mga marunong kung saan ito ay tinatawag na ating pinakamalakas pinaka malakas kung saan ay mataas ang kanyang pananaw ang kalaman patungkol po sa ilmo irfan ano po? ito ay ilmo kung saan ito ay Uh, kaalaman patungkol po sa mysticism. Siya ay isang uh, nagngangal na at isang madyo takli na nakaraan kung saan ito ay tinatawag na si Yumaong maong uh, Malik Tabrizi. Sa kanyang book, ang sinasabi niya, sa kanyang book ay nagangangalang ay Al-Murakib. Ano po? Ito ay ang ba Ito ay isang kanyang mga ginawa nung siya ay uh, buhay pa dahil dito sa kanyang libro ay nagsasaad kung saan ito ay pinaliwanag niya at pinalinaw niya ang ating pong mga uh, benefits kung saan natin ay uh, bakit ang mga tao at ang tao na kinakailangan ay magiging ating uh, ito ay ginagawa tulad ng ating pag-ayuno o kaya ito maging magutom. Ano po? Ang gutom, ito ay isang ating uh, Uh, kung saan nating ay isa sa ating mga nabanggit kung saan ito ay uh, pinakamataas o ang pinakaimportanteng antas na ating usapan dahil dito isa rin siya sa pinaka uh, magiging malapit natin ano po tayo mga alipin kung saan ito ay dahilan magiging dahilan na magmamalapit tayo sa ating pong Panginoong Diyos. ano po ito ay sinasabi po ng ating uh, mga magagaling at mga marunong sa uh, kaalaman ng uh, uh, itong klasing uh, kaalaman na uh, kaalaman kung saan ito ay kaalaman po ng uh, patungko sa mistisismo. Uh, sinasabi po ng ating propeta kung saan ito na nabanggit. Uh, sinasabi po ng ating propeta na dito ay sinasabi na ating minamahal na propeta ang kanyang sinabi afdalukum inda Allahi manzilata yawmul qiyamah sinabi niya itu pu dau ai a uh, pinaka mabuti at pinaka maganda sa inyo ano po uh, sa tabi sa, sa, tabi ng ati pong panginoong Allah doon sa uh, yawmul qiyamah kung saan ito sa araw po ng paghisab ito ay kung saan ay the day of resurrection ano po <applause> اللهم اني اسالك من جمالك باجمل وكل جمالك جميل اللهم اني اسالك بجمالك كله. سنة يا اطولكم جوعا وتفكرا في الله سبحانه وتعالى. Ano po? Kung saan is nasabi niya, uh, pinaka uh, mas magiging malapit po ang alipin ng ating Panginoon tulad natin sa tabi po ng ating Panginoong Allah doon sa Yawmil Kiyama kung saan ito si the day of resurrection. Ano po? Doon sa araw ng Kiyama. Ano po? Uh, sinasabi niya, ito daw ay kung ang tao na maka, makakapag-experience o mararamdaman niya o maranasan niya ang ang kagutuman. Ano po? Ang kagutuman kung saan ito ay kagutuman na uh, ito ay ginusto pala ng ating Panginoong Allah. Ano po? Ito ay ang ang kanyang nabanggit na kung saan hindi lamang daw uh, sa maikling pagkakataon kundi ito ay hanggang sa pinakamahabang pagkakataon kung saan ito ay nabanggit dito ang uh, ito ang purpose ng ating uh, riwaya o hadis na tinabanggit ano po no sinabi niya na atwalu kum juwa wa tafakkuran fillahi subhanahu wa ta'ala kung saan ito ay ang karamdaman ng kagutuman ay hindi lamang po mahikling oras ito daw ay mahikling o mahaba ang kapanahunan para magtis manatili Magiging magutom, ano po? Ito ay ang pinaka sinabi niya, ito ay ang pinaka magiging malapit po sa ating Panginoon doon sa araw ng Resurrection, ano po? Uh, ang kaniyang sinabi, ano po? Pero ang kanya ding isang uh, hadis kung saan ito ay nababanggit din na sinasabi dito na ito ay ang ating mula sa minamahal na propeta ay pinakamahaba at uh, pwede natin mabanggit dito, ano po? na sinabi niya, ito ay ajiukum akbadukum wa a'raw adsadukum la'alla kulubakum tara Allah wa jawajal. Ano po? Ito ang ibig na sabihin daw ay ang sinabi na ating pong minamahal na propeta na isinabi sinabi niya, ito daw kapag ay isang alipin o tayo ay ano po, i magiging gawain, maging habit natin na manatiling sa kagutuman, ano po, ito ay at ang ating katawan ay palagi nating nararanasan na ay nagugutom, uhuha ano po, nauuhaw. Ito ay, ay isang ating uh, ferha. Ito po ay ati ating, pong ating uh, sinasabi ng ating minamahal na propeta. Ano po? Uh, posible po. Dahil sa ating ginawa yun at magawa natin yun, Uh, possibly po ito ay uh, makita po nating ang ating uh, Panginoong Allah sa tingin ng ating pong, uh, puso hindi po sa tingin ng ating itong mga mata ano po at meron pa rin uh, siyang kung saan ito ay nabanggit din niya na ito ay isa din sa kanyang hadis kung saan ay uh, sinabi po ng ating minamahal na propeta sinabi niya ito ay manja batnuhu adumat fikratu ngun sinabi niya kung kayo ay manatili o magawa ninyo ang pagiging magutom, ano po? Pagiging magutom, ano po? O ang ati pong ay manatili nating uh, bigyan ng empty stomach kung saan ito ay ating pong tiyan. Palagi manatili ay empty, ano po? Ito ay hindi palagi na may pumapasok may pumasok na pagkain ano po kaya kung saan nating nababanggit ito sinabi ng ating minamahal na propeta ang sinabi niya Ajumat fikratu kung saan ito ay uh, makamtan niyo po ang pinaka uh the best ang ating mga kaisipan ano po yung uh, kung saan sinabi po ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaya dito po sa buwan ng uh, Rajab, kung saan dito po sa buwan ng Rajab ay ang pinaka-pangunahing kung saan nabanggit natin sa ating pong mga katuruan dito sa Islam, ito ay nagsasaad kung saan isa siya sa pinaka-mabiyayang at uh, malakas at uh, kung saan ito ay pinaka-importante ang mga uh, buwan po sa loob ng isang taon ano po Ito ay nagangalang mula-magmula po sa buwan ng Rajab kung saan nating ay nabot ngayon. Alhamdulillah. Uh, mag-prepare po tayo kung saan ito ay mabutan natin sa susunod na rin buwan. Kung saan ay next month ito ay tinatawag na sa buwan po ng siyaban. At pagkalampas noon, isa rin na ay pinaka uh, mabiyayang at uh, pinaka Uh, sinabi niya full of blessings na kung saan ito ay sa buwan ng Ramadan na pagdating na pangatlong buwan pagkalampas ng Rajab, pagkalampas ng buwan ng Shaban, ito ay darating po ng buwan ng Ramadan. Pagdating po ng buwan ra ng Ramadan kung saan ang ating mga kapatid na Muslim ay pagdating dito sa buwan na ito, ay kung saan ay pinaka uh, mahalaga Da isa na rin dito dahil po nabanggit natin sa kagutuman, isa dito ang ating mga kapatid na Muslim, e, sila po ay gumagawa ng pag-aayuno. Ano po? Ito tinatawag nilang fasting. Ano po? Ito ngayon nating ay mapapansin sa ating mga kapatid na Muslim. Alhamdulillah, do sa ating mga ating paksa, uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dahil po dito sa buwan ng Rajab, sa ikaw, dalawamput-pito ng buwan ng Rajab, kung saan ay paglalakbay, paglakbay po ng ating minamahal na propeta si ating pong sugo na Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ito ay ang kanyang paglakbay kung saan ang paglakbay ay spiritual na paglalakbay ang ating pong minamahal na propeta kung saan ito ay nangangahulugan sa ika dalawamput po sa araw ng Rajab. Ano po? Tinatawag po sa ating mga Uh, mga magagaling kung saan ito ay tinatawag sa buwan ng Arab o sa isa lingwahe ng Arab ay Rajabul Murajab kung saan ito ay sinasabi sa kanyang paglakbay ito po ay tinatawag na uh, Isra wal -Miraz. ano po ito ay Miraj po ang ating, uh, ang kanyang paglakbay ng tinatawag dito ang ating minamahal na propeta sa kanyang paglakbay noong sa pung pito ng Rajab, kung saan sa araw ng Rajab, ngayong sa buwan ng Rajab, ay susunod na mga ilang, ilang linggo kung saan uh, parating tayo doon, insya Allah. Uh, sinasabi po ng ating propeta, dahil po sa kanyang lakbay, siya po ay nagasama ng kanyang paglalakbay ng Jibrail. Ano po isang ang Jibrail isa po nga isang uh, anghel po na ating Panginoong Allah kung saan ito ay saan doon dito ang ating minamahal na propeta ay palagi sumasabay-bay kung saan hindi lamang po sa ating uh, uh, propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kundi ang ating propeta na nakaraan kung saan tinatawag na ambiya Allah yung mga propeta po na ating Panginoon. Ano po? Ito ang sinasabi niya habang sila ay naglalakbay na ati, ng kanyang anghel na si Jibril noong nasa antas nung sa taas sila ng ilan na at, sa Luhil mafus Ang ating pong minamahal na propeta nagtanong po sa kanyang kasama sa paglakbay kung saan ito ay tinanong sa Jib, kay Jibril, kay Jibril. Ano po? Tinanong ni kay Jibril anong sintinanong po niya sa ating pong Panginoong Ala na patungkol po dito sa uh, kagutuman ng isang kanyang alipin. Ano po? Sinasabi po ng ating uh, minamal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sinabi niya ganito po ang kanyang katanungan. Sinabi niya, "Ya Rabbi, ma miratu ju?" Ang katanungan nandito po. Ganito ang ibig niya sabihin. Sinabi niya, "O ang aking hal na Dios, ano po? Ang aking Panginoong Allah." Ano pong ibig sabihin? At kanino pong, ka, kanino pong mga, mga, mga itong tinatawag na kagutuman? At kanino pong maging ipamana itong kagutuman? Ano po? Alam ba ninyo, alam ba natin kung anong sinagot ng ating Panginoong Allah? Ito ang kanyang sinagot. Sinabi ng ating Panginoong Allah, Al-Hikmatu Wahid Kalb. Sinabi po ng ating Panginoon, dahil ang katanungan ng ating pong minamahal na propeta, tinanong niya, sinabi niya, ano po, kanino mga ngahulugan? At ano po ang magiging pamana dito sa ginawa ng uh, iyong alipin na sila ay magiging magutom? Ano po? Ang kasagutan po ng ating uh, Panginoong Allah sa kanya, ito ay sinabi na ay al-hikmatu wa fikrtu. Ano po? Al-hikmatu al kalb. Ano po? Ito po ay ang kanyang kasagutan. Ito daw ay kung saan ito ay hikmat, yung tinatawag nating wisdom, ano po? Ito ay isang wisdom, ano po? At ito po ay protection ng ating mga puso. Ang wisdom, at ano pong ibig sabihin ng wisdom sa ating kagutu, pagiging kagutuman at maging magutom? Ito po ang ating uh, susunod na ating programa. Insya Allah, tatalakayin natin sa susunod na ating programa dahil sa maikling horas. Insya Allah, biiznillahi ta'ala wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. <laughs>